Par, ulit mo, Par. Ulit mo, ulit. So guys, kamu. May pautan. Out sa aming linis. Pre. Ano guys, oh? Huli. Guys, paluto na tayo ng pansit na pang almusal natin. Yan. So, pina-extra ko muna si Mark sa pagtatay. Kaluto na tayo guys. At doon tayo sa ilog kakain. Ayan. Ano Mark? Okay ka lang dyan? Sit out mo na dyan Mark. Sit out na sa kanya asawa. Tayo guys. Lalaki ng punit ng tabukol natin. Hey guys, morning. Iko boy. Hello. Ayan, so andito tayo guys sa ilog at maliligo tayo. Siyempre, nalambat. So bago ang lahat ay ito na yung aming Papa Cards. Shout out sa mga anak mo, namimiss mo na yung bunso, hindi na daanan ng bunso. Almusal muna kami guys. Ayan guys, so dito tayo guys sa ilog. Maliligo tayo. So habang maliligo tayo guys, nalambat tayo. Excited na si Papa Cards, oh. Ito guys, ang buhay delivery. Kailangan din natin na maligo. Yan, so habang, ano guys, kakain muna tayo pang almusal. Luto tayo ng pansit bato. Taot sa mga kabatuhan dyan. Ayan. So, linaw para buyag ang tubig guys, oh. Summer na, summer na. Kain, kain, kain. Lagi siya mo rin sa kabila. Baka maulit dito si Papa Cards, Guys, oh. Guys, naka-apat na tayo. Tatlong hagis pa lang. So, tara, punta tayo doon sa dulo. Ayan. Mamaya ulit mo na. Par, ulit mo, Par. Ulit mo, ulit. So guys, kamu. Dito tayo guys. Gamitin natin yung ating lamba. Tingnan ko. Okay, so yun. Tingnan ko. Saan ba? Tingnan ko.
Pwede na siya. Bakit? Gayo. Oh, wait lang, wait lang. Uy, gago yung ano. Wala, gago. Isa pa. Tilapia kasi. Ito, hawakan mo to. Ito, yun o, baka na nga yung timbahan na yan. Tangina. Asan? Ayan o, sa paa mo, yun o. Ayan o, ayan. Kung makita eh. Ayan o, sa kamay mo na o. Oh guys. Diba? Ang simple lang. Ang buhay namin. Kung pangisda lang. Panis kayo. Charge! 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 Guys, may pangulam na si Papa Cards. Yee! May pang uwi na sa kinom lang. Ayun na, meron pa yun o. Guys. Ayay. Ayay. Sarap nito. Ano no? Paksiw. Pakso, tas prito yung iba. Soul. Sold out talaga, mamaya tanghalian. Apel na, kapatid ang hapunan. Ganito lang pala. Pero Pero hard, no? Simple, pero basic. maliliit lang kasi yung ano, mata ng lambat. Dami nakawala. Pwede mo ulitin ulit. Yung dami lang nga ito. Haka mo, Jay. Kwan. Tama ka dun, guys. Akin ang timba para magtala tayo. Guys, bali naka isang latag na tayo, medyo marami-rami. May 10 piraso na. Ayun to. A few moments later. Ayan, so, what's up guys? So, tapos na tayo guys mandala. Mandala sa Manlambat. So, ito yung huli natin, nililinis nila. Pakita ko sa inyo. Ayan. Shout out sa aming taga-linis. Pre. Ito guys, oh. Huli, oh. Yun, nakalibre na naman ng ulam ang mga biyaheros. So, guys, ang gaganda, oh. Oh my God! Yun. Ito pa, pampaksiw. Ang dami. Oh. Ayan, magbinili mo. Saan? Sabi, picture natin. Oo. Saan? Mga ganito? Ganito isda na to? Mahal yan. Hindi ko alam guys kung ano tawag sa inyo dito. Tarpa. Karpa maliliit. Masarap daw to. Paksiw. Paksiw yung pinatuyo, no? Yan pala Guys, yan. marami. Uy, baka ano ka dyan, pre, ah? Saan? Baba guys, naligo na. So, marami guys naliligo at naglalaba dito. Meron din dito sa kabila. Ayan. So, ayos. Lilinisin natin guys at mamaya kakain tayo. Yun guys, oh. Nakachamba na naman yung mga chicken, ah. Oh. Buhay. Buhay biyahero. Yun guys, buhay biyahero. Ayan yung naligo guys. Si Miko. Post bablasan. Wow guys. Thank you Lord sa biyaya. Yan, oh. Siya na. Maraming salamat. So yun guys, dito na tayo guys sa highway. Tayo galing, marami na rin naliligo dito guys. Ayan, at ito na yung huli natin at dito natin lulutuin.
Kalibre na tayo ng ulam guys. May kasama pang panghapunan. Ayun, oh, dalawang klase yan. Ayan, so ayos. Kalibre tayo ng ulam. So magluluto. Oh. So magluluto lang kami guys. No? One eternity later. Ayan na guys. So kakain na tayo. Ito na yung pinaghirapan ng Team Eureka. Ayay. Pangat. Wow. Meron pang pay. Guys, kain tayo. Ito na yung pinaghirapan natin. Sulit. Nakalibre na naman. Bawi-bawi. Ayan, so tara guys, kain tayo. Nakalibre mga Guys. Banat nito, boy. Meron pa tayong piniprito. Sulit ang pagod. Ano, Mark now. Yun guys, dito na tayo sa harap guys at tapos na tayong kumain at siyempre ganda na tayo guys umabante at medyo malayo-layo pa tayo. Nandito tayo sa boundary ng Tagkawayan, Quezon. So muli guys, maraming salamat sa inyo sa walang sasawang panonood lagi ng aming vlog. Maraming salamat at shout out sa inyo lahat dyan, lalo sa Team Pao, kaya Dudong Clarin TV at sa lahat ng sumusuporta. Maraming salamat guys sa hindi pa subscribe dyan. Sana subscribe kayo guys sa aking YouTube channel. No? Paki-subscribe na lang po at like and share. So maraming salamat at I love you all. Shout out sa inyo.